Agad-agad naman yan. Saan ka ba? Excited lang. May overwhelmed talaga. Sobra. Diba? Tawag sa imo. Kanina. Kinuha niya yung Facebook ko. Tapos tumawag siya. Tapos tumawag. Hala. Oh my God! Nakausap ko pa si JM tsaka si White Guy. Nag-lips to lips talaga sa harapan ko. Hala. Sabi ko, duwa ba talaga kayo? Abangan mo yung ano, abangan mo yung sa iyo. Hala. Alam niya agad. Ready ako ng sunscreen. Bakit? Ano mga ligo ay mo? Oo, mag-beach nga kami. Hala, tuwara. Kabo, congrats. So mag-iibaki ka na. Ala, ilang araw ka doon? Malaman lang. Taray, congrats. Ako, palaki na lalo yung market. Wala ba? Oo. Ano lang, idol ko lang kasi talaga sila. Naal. Wala akong perfume. Sabi ko ko, zero ko. Beke naman. Ay! Yung gamit ni Scarlett. Ngayong araw din mismo yung alis mo pala. Oo. Na. Oh, habang nagluluto si Chef Brit. Si Ate Sky, nagpalit siya og shrimp og baboy. Ala. Para yan dito. Kaya nga, Para sa ating ulam mga- natin. Hindi mo naman yan. Sabay niluto. Oh, kamusta na yung lola mo? Ha? Kamusta na lola mo? Okay. Ay. Pangit na sa akin na to. Pero may pangapuan. Okay, Nasa ospital pa? Palabas na? Wala sa ospital. Sa bahay lang siya. Yan yung- Ay, ka lang nagbabantay. Hindi ako nagbabantay. Uy, sila lang magkapatid, mga anak. Bruno! Ako nagbantay sa bahay. Kapag walang tao sa bahay. Na excited Kasi much hindi na man siya kumakain. Paliguan mo. Hindi na makakain. Ayun na niyang kumain. May tubig ba sa banyo? Meron ng... Gumagana ng tubig daw. Gumagana na? Ay, wala pa. Scarlett is now going to Cebu. Excited lang. Taray, saan sa Cebu? Hindi ko pa alam. Basta sundin ka na lang sa pier. Hindi, magkikita na lang daw kami. Sabi ko, maghanap na ako ng mashipinan ko na mura. Sabi ko, GB Hotel. sabay ka na sa amin. Oh? Sumabay ka na sa amin. Tara. Sabi ko, ito ba? Hala. Tapos mag-beach tayo. Oh! Ay! Oo, dapat talaga meron kang sunscreen protection, Kaya nga, nagdala SPF. ko ng sunscreen. Oh, delikado, Baka baka makita ni JM Itong yung... baka. Baka makita ni JM yung totoong kulay ko. Oh my God. excited to watch. Grabe ka kilig, uy. Sana all. Magdala ba ko ani, Dili? Ang pingin ha, Bruno! Ikaw maasahin ko, maguba na, mahiwi lagi na. Ikaw ang... Wala ka na ba ibang stand? Wala na. Okay lang. Dalaan na Ate Sky! Ay, naipilin! Ay, syempre magkanta-kanta ka rin dun. Hindi, iwan ko yun. Pero kanina during live, di ba nag-G ka siya? 10,000. Oh, agad-agad. God bless you, uy. Joke lang sa akin. Chariway! Kaya pala meron ka ng bagong toothpaste. Toothbrush. Kaya ikaw daw toothbrush ka na. Ikaw, oh, para sa'yo to. Smile. Naa siya. Meron, oh. Yawa, ka. Bro, maligo na ba ko? Ayun na siya, papunta na siya ng Cebu. Ito yung oras ng flight ni Ay! Jig, ang kwan ba? Malagi parang nag-lunch pa to siya. Ano ba kasi niluluto mo? Anong luto sa shrimp? Adobo lang. Or Jig, Ha? bayad? Adobo. Walang bato niya, mutang ng bato. Hindi ko alam kasi bibigyan siya. Adobong shrimp? Basta ako naman ito. Itutuyuan? Ganun? Adobo lang. Pauwi na sila madam, di ba? Bro, ako po, bro. Baka on the way na sila. Shrimp na lang luto, bro. Ayaw na pagkarni. Lagi.